Pinoy Bus Driver TV.
kaliwa, sentro ng Bilaw. Pero
banda dyan pa kami sa Sariaya proper. Araw pa wala dyan. Yan, dito tayo. Jadi, tidak medyo kasi dapat kakasnaw tidak. Magkahapon ka mo kuwan yan. Parang dali, lumugset. Dito sa may pasunod ng Sariaya. Lucina to Sariaya, Quezon. Hindi mo talaga yun. Northbound. Alas 7:05.
Tay. Salamat po. Boss, ikaw pa. Para lang mo na. Oo, sige, ate. Tawag naman yan sa akin. Ano? Sige, pasok, pasok. Kanina. Bibigay yan, sa tabi siya dumaan. Yun. Dala mo mahiwagang camera ni boss. Ayun. Gandang tanghali po, tayo po yung product ng Sariaya. Nasa Sariaya po tayo. Okay. Special pinata, tayo magsasapon. Okay, Sa may pasok dito naman sa... giveaway lang muna tayo sa bossing driver. Di pa kasi talaga yun siya. Libre tila, pasalubong. Giveaway muna tayo kay Idol. Dito na boss. Libre din naman tayo. Ang pasalubong. Dahil mo sila yung video. Boss, pre-taste tayo. Okay. Masarap po ito ate, pre-taste. Third, meron din tayong ubi. Baka na pala nito. Oo, andun ka gumawa ako ng price break kasi Maliit pa ang tubig, sir. nila doon. Ma'am, ito po. Ubi pastillas, peanut tart, ate, pre-taste lang. Matubig na yan, kung umulan eh. Libre tilaw po tayo. Kapag walang ulan, tuyo yan. Ako, tete. Mura nyo lang mabibili, malalasahan nyo pa. Libre tigil po, pampasalubong. Sige. Ate, pre-taste lang. Okay, ate. Sige lang, ate. Tawagan Libre mo tigil ako. po tayo. Sige, ate. Idol. Full po, pampasalubong. Peanut tart, pastillas, ubi. Ate, pre-taste lang. Nakakantok yung ulan eh. Mura na yan, ate. Ha? Nakakantok yung ulan. Oo nga eh. Pwede mo natin i-assault, tikman nyo muna. Tatlong klase. Lagyan ito, lagyan. Oo, sarap to. Sige, ayaw ko yan. May pastillas pa. Sayang lang sa akin. Dilaw po tayo, dilaw. Ano ba to? Sariaya? Sariaya. Ano man suwan? Siring. Libre tigil mga sir. Libre tigil. Ika na yung maray ko, kuya, kuya, ba na number na lang ako ng perang baray dyan. Maray niya na may number na. Apatin na natin ang sandahan. Sariling gawa, Lord. 30 lang po ang isang balot. Discount na kayo, 4,100. Hey sir. 4 na balot, sandaan na lang po. Masalubog. Pwede po natin i-assorted, sir. Hindi kayo po, 4 sandaan na lang po ito. Assorted na. 2 tart, isang gatas, isang ubi. 4 sandaan na lang po siya. Kaya kayo po. Ilan po sa iyo, ma'am? Pwede po natin i-assorted, ma'am. Send ako, send. 4 na balot, sandaan po. Ate. So, Siring, di ba? 4 lang po, ate. Tawa na kasi ang birthday. Ito lang po ang birthday. Tapos po natin, ate. Kunti lang po sa akin dyan. 4,100 lang po. 4 na balot, sandaan. Buenas. Pila na nga ni Kamor, pag-complete Yung ano na pala ba? ni Boss ha? Baka Pila makalimutan. mo ka pagkabayan, di ka? Alam mo naman yung area, di ba? Assorted na po, ma'am. Pablo. Saan? Pablo. Sa Jackson. Dalawa. Mga followers mo yun. Dalawang tart, dalawang gatas. Kayo po, ma'am. Assorted na din po. Pastillas, gatas, ubi, tart. Ano magkaroon? Pwede siya. Buenas. Buenas. Ano awareness? Ano ko ano tungkuan? Ano to magpulo ano? Ano ko siya rin? Sariaya. Ano yung may gawa? Ano Ate, assorted po sa'yo, ate. 200 po, sa 200 sa'yo. Pag-iwalay natin. Ganito rin yung isa. ano? Isang plastic pa.
Okay pa nun? Ha? Suma? Ayun na. Ito, apat sa daan na. One. Salamat po. Sweet. Very sweet. Sino ba po yan? Pasalo po. Matawin sa naw. May kasunod pa kayo, Idol? Wala na. Mga nabiyahe dahil may bagyo. Pero nasa norte naman ang bagyo. Norte. Norte. Norte maglalandfall. Aliwalas ba din yung ano? Daanan sa alin? Wala mang ngalo na, ano? Wala mang baludan, no? Konti lang. Hangin lang. Doon ako sa isang pedestrian, na isang tawidan. Maraming salamat po. Salamat sir, ingat kayo. Salamat boss. Sige. Tayo na takbo. Saka dyan.
sasabihin niya hindi mangyari daw. Sa hawak. Abang na pala yun si boss. Si Saluranis. Saludades.
Yan, pagkadaanan sa motor yung kanan, no? Yan, no? Yan, oh. Yan ang daanan mo, go. Dapat na doon siya. Punta sa gitna ka. Motor o bike? Motor sa kabay. Ah. Ay, Ay pala. Ano? Anong year man sa college? ano talaga ulit. Tapos sa bypass road. Ang Candelaria. Kailangan yung ating bansa. Ganito habang ganito mountain. Ay, go, sige, sakay. Oh, yan. Okay, kuhan. Ano nagkakano eh?